So ngayon guys, re-remedyoan natin Tunog kasi ngayon itong pedal natin. Medyo may tunog kasi yan pag may pedal mukhang maluwag maluwag ang bearing or may spacer nya. Try natin repair, okay? Medyo sandali lang naman to kailangan lang natin parang spacer para ito yung nakaalog pa. Tinanong may narinig kayo ingay. So ayusin na natin. So gagamit tayo ng Allen wrench. Hindi ko alam ang sukat nito, pero yung pinakamalaki sa toolkit natin. Tapos ayan, natanggal na natin. Then tatanggalin natin, meron din yan socket para dyan ipapasok para tanggalin. Ayan, okay. Ayan, ikot-ikot lang. Ayan, natanggal na natin. So ngayon after nyan, dandahanin lang natin kasi may bearing yan sa loob So siguro nag-stop na yung malaglag. So ayan, madumi, di ba? So linis na natin yan mamaya. Ayan. Ayan. So after natin tinanggal, lilinisin natin siya. Punas-punasan natin. Tapos lalagyan din natin ng bagong grasa yan pag kinabit natin. So itong klaseng pedal na to, isa lang ang bearing nito, nasa harap lang ng binuksan natin. Ayan, tapos dyan ano lang parang axle lang. So ito yung gagawin nating improvise, ilalagay natin para medyo sumikip siya. Ayan, ilalagay natin dyan. Ayan, para sumikip siya, spacer. Kuha ko lang yan sa aluminum sa antena. Improvise lang tayo mga brother. So ayan, lagay ko na dyan. Sakto naman siya. So lagay ko na lang grasya yan hindi ko na lang yung video. Ayan, lagay ko na lang grasya siya. Tapos pinasok ko na siya data. So ayan, medyo wala nang ganong alog. Medyo okay na siya. Siguro pag pinidal natin wala nang ingay na yan, wala nang mga cricket sounds. So lalagyan na natin yung bearing nya. Ayan, pasok natin. Tapos ayan, lagyan na natin yung tornilyo. Ayan, ipitan na natin. Ipitan natin. Tapos yan, Allen wrench para sa pang cover nya. So ipitan ulit natin yan, check. Ayan, wala nang tunog. Panalo, sakto yung nilagay natin spacer. Pwede na uli pambaragan. Natin remedyo ng pedal. Gawin naman natin, linisin naman natin yung fork natin. Yung ginagawa ko lang naman dito is para ma-maintain is lalagyan ko na ng langis yung stanchion. Tapos punas-punas lang. Ayan, ganyan every ride lagi mga brother, mga padyak. Ayan, every ride din, pag bagong linis, ayan, langisan lang natin ang kadena natin at cogs. Ayan, after mo lagyan ng langis yan, ngayon gagawin mo, buka ng basahan, punas-punasan mo lang siya. Huwag mo siya ibababad sa langis kasi wala din naman. Ayan, ganyan yan. 4 years ko na yung kadena na yan. At sulit na sulit yan. Hanggang ngayon, nabang pa rin natin. Ayan, punas-punas lang. Ayan, ito yung cogs. Kapalagay mo lang yun, punas-punas lang dyan. Ayan. Then, lagyan ang mga pulley ng langis. Ayan, may bearing kasi yan Ganyan. Malagay yan, nalagyan din. Ayan, ilawan natin. Sige na yung mga spring ng RD natin. Yan, kailangan yan. Lagi natin nalagaan ng RD natin. Ayan. So, ganyan lang.
At right, ganyan dapat lagi linisin ang container.